mag-isa ka lang, magpamili. Sa loob dito sa computer. Sa loob din. Oo, nasa loob ng supporter. Hello everyone and mabuhay and kamusta pa kayo lahat? I hope you're doing good and safe and sound. And welcome back to my YouTube channel. It's me, DUVET here. And in today's vlog video is all about bed making or how to set up your bed using DUVET. So ito po sa dapat kasi nalalit ang video vlog ko nito. Huwag pa kayong bibitaw. Pasok ng introduction video. Everybody put your hands in the air. And welcome back to my YouTube channel. It's me, DUVET. And today's vlog video is all about bed making or how to set up your bed using DUVET. So ito nga po, so natutunan ko po itong bed making setup using DUVET during my 3 months course and Tesda. Ito po yung Housekeeping National Certificate 2. So ito, Pinag-makeup tayo for DUVET only. Gamit natin dyan is yung inyong first sheet. First sheet, then comforter and DUVET cover. Plus yung inyong pillow and pillowcase. So ito, may tutulong ko sa inyo. Ito yung tinatawag nating fisherman's net. Ito yun. Cartons niya. Center fold, center bed. Before kayo maglatag ng inyong first sheet, dapat ang kama nyo naka-atras pababa mula headboard. Ganyo? Then salpak. Gusto nyo mag-mula dito. Salpak. Kapag ikaw na mag-isa, hawak sa laylayan. Salpak, ganyan niya rito. Then, miter. Correct mitering, magkakaiba yan ha. Ang correct mitering natin, larga. Angat. Hawak. Hawak niyo pa rin siya. Dapat nakatapat siya dun sa pinaka-lining ng kama nyo. Then, salpak. Hawak ulit. Baba. Then, salpak. Bila. Miter, Tagalog nun, pagkataki or ano. Ano na ako? Full memory. Kaya tiyan naman. Ganun din sa kabila.
natin yung magkaroon ng lukot ng tama. Kasi ikaw ba naman, yung brand yung tama na. Perfect nga sa... Duvet. Yan yung first sheet natin. Good advantages na po natutunan ko po dito sa bed making setup. As a wedding coordinator na apply ko po or housekeeping staff po ng mga hotels. Kami na po ang nag-fix po ng higaan po or bed ng client kasi may mga instances or scenario na kailangan po namin siya ayusin agad and para mailatag na po yung mga gamit po ng mga wedding crew. Yung duvet cover. Ilalagay natin siya, ilalatag natin siya ng wrong side. At kung bago ka lang po sa YouTube channel ko po, huwag niyo po kung makalimutan to subscribe my YouTube channel at Peter Basil. Click niyo rin po yung bell notification para ma-update po kayo sa aking mga latest vlog. Then, pasok natin yung ating quarter. Pantayin nyo siya. Pantayin nyo doon sa kabila. Then fold. Pero hindi siya na. Fold, then roll. Sa ganun din. Kapag gamit na yan, lumbawa. Gagamit pa ng set. Ano kapag gamit na? Pasok ang kamay sa butas. Okay, sa corner. Pasok. Okay. Ilagay. Kamay sa butas. Hawak. Then, roll pa. Ano tawag dyan? Traditional na. Hindi ko alam. Duvet pa lang yan. Parang dinarikod lang. Yung ano. Side. Pasok ang kamay. Sabi niyo nasa loob. So ito pong duvet po na to, it's made of feathers and synthetic. So pinakaiba lang po ng duvet po na ito, meron din po siyang cover and removable po yung duvet. It's easy to laundry. So ito pong duvet bed making setup, normally ginagawa niyo po ito sa mga hotels. And ginagamit niyo po itong duvet normally pag malamig po yung lugar or pa naka-aircon na. Pinakauli, yun yung pillow, saka yun yung pillowcase. Layo. Ang pillowcase, hindi po nilalagay. Ang pillow, hindi nilalagay sa pillowcase. Hindi nilalagay sa baba. Pawis. Hindi niyayakap. Bawal yan ibigit sa katawan. Okay? Then ang hawak, malayo sa katawan mo. Okay? Kalipa. Ikaw. Kung nasa ng pinto, dapat wala rin yung opening. Dapat nandito sa kabila. Open. Yan yung ating duvet. Ito yung tinatawag na turn down procedure ng duvet. 1 foot or 12 inches, then fold again. Yan yung turn down procedure na tinatawag sa duvet. Hi, my YouTube channel at Finalizing, and also click the red
Okay, there's notification pakipindot ako for makikita sa recent vlogs. And thank you for watching. Maraming salamat sa oras niyo po. God bless you all and ingat po kayo lahat. Salamat po.